What is? Malinamnam. Yes. Hello everyone and welcome to another video. Alam niyo po, namimiss kong kumain ng mga native foods ng mga Ilonggo. Lalo na po yung tinatawag na TINUOM na manok. TINUOM na manok ay niluto sa dahon ng saging. Alam niyo po ba yan? Alam ko marami nakakaalam dyan, pero marami din hindi nakakaalam. Kaya kung gusto niyo subukan, gusto niyo matikman, samahan niyo ako at magluluto tayo ng TINUOM na manok. Tara, let's go! Punta po tayo sa Pilipinas, kukuha tayo ng dahon ng saging. Kasi mahirap ang dahon ng saging dito eh. Dahon ng pine tree, marami. Pero dahon ng saging, wala. Kailangan po kasi natin yung dahon ng saging eh. Yan ang ipambalot natin sa ating lulutuin mamaya. So on the way po tayo ngayon sa Asia, papuntang Asia. Asia shop para bumili ng dahon. Ito po, at meron tayong chicken, chopped chicken, corn feed. Ito pong gamit ko. Mas masarap ito kasi usually ginagamit dito is native chicken. Eh wala. Either corn feed o free range ang gamitin natin para malasa. At meron po tayong ginger, onion, garlic, tomato, chopped tomato, at saka lemongrass, at gagamit po tayo dito ng chilli. Lagyan natin ng maliit para medyo may kagat konti, at maglalagay po tayo ng itlog. Tsaka ito yung lulutuan natin, dahon ng saging. So at yan po ang ating mga sangkap na kakailangan. At siyempre gagamit po tayo dito ng salt and pepper. At saka dahil hindi po tayo sa amin kasi sa Iloilo, niluto sa dahon ng saging tapos nilalagay sa apoy, ay hindi tayo makapagsiga sa labas. So ang gagamitin natin, doon natin lulutuin sa kaldero. Mag-TINUOM tayo sa kaldero at ipapakita ko sa inyo kung paano. At dito po sa isang kaldero, at siyempre, hugasan po natin yung ating dahon ng saging muna, no? Tapos, lalagay lang po natin siya ganito, yan. Parang banig. Don't worry kung mapunit masya o ano. Ayan. Ganyan lang po siya. Tapos po, lagyan lang po natin siya ng konting tubig. Ayan.
Unti lang. Para yung pinaka ibang sabaw na yung katas ng manok. Saka lagyan din po natin sa may sa labas ng dahon para hindi masunog yung ating banana leaves. Ayan na. Tapos, isasarado lang po natin. So, and then, i-boil din po natin siya sa medium high lang ng ano. Yung mahina, hindi masyado mahinang apoy lang siya. Siguro mga 40 to 45 minutes o 1 hour. Depends. I-check lang po ninyo kung pwede na yung manok, luto na o malambot na. Saka, yun na. Huwag lang masyado matuya ng isa. Pero ito China, wala kami makikita ang dahon ng saging. Sunshine with her breath. Ang bango! Dudurugin po natin yung pinaka-itlog niya. Ayan. Pwede na siya. So lovely. Ito po, tikman na natin yung aming tinuom na manok o chicken cooked with in banana leaves. How you call it? Yan, look guys. What is? Ano natin? Oh. Bagulong tanglad at saka Sarap sabaw. malinap na. Yes. The best. I don't think you guys Lagay po natin sa kanin, sa rice. So ito po ang aking tinuom na manok. Ito po ay Ilonggo dish. Manok na niluto sa dahon ng saging. Yummy, hindi. let me see again. Lagyan natin sa rice. Okay. At the same time, very yummy. Ikaw, boys, what you gonna say? The soup is very good, and I like how the chicken's really just soft and flavorful. Put my chicken chewy. Thank you, Chef Jerry, again, for this lovely dish. Tried it, guys. Oh, sarap. He might be called Paul.
It's gastronomic. Lasang-lasa mo yung ano, yung dahon ng saging at saka yung lemongrass. Lemongrass. Oh. Oh yes. Wait, is lemongrass the thing that makes lemon? Lemon with grass. Take lemongrass. So if I get a lemon and some grass from the Sarap. ground, I smoosh them together. Parang nasa Iloilo I na get kami. Yeah, rice. what Talagang, Rihanna said. Red chili. ano mo yung ano? No, orange or red chili. Flavor ng chicken. Yung combination flavor ng chicken at saka lemongrass at saka yung aroma ng banana leaves. Sorry, I can't speak now. Because it's so yummy. Oh. So sa mga hindi pa alam yung menu na ito, How much? i-try nyo po at 100%. What did Kung gugustuhan nyo. Yummy. Doon po sa description, lalagay ko po yung lahat ng mga sangkap ingredient. Description? Ano nyo po, tingnan yung mga ingredient kung paano lutuin. At kung paano yung mga kakailangan natin. Okay po. Sa lahat ng mga gustong matikman yung iba-ibang putahe at malaman, patuloy lang po na pagsubaybay sa aming channel. At ipapakita ko sa inyo kung paano lutuin yung mga iba-ibang pagkain. So, see you again in my next video.